dating kagawad sa Bungto sa Buragon, kung kusaya na siyang barangay members ng Barangay Igo, ang macho nga Guapito kagawad Rudy Galing, papadisan ta sa amon mausay nga sanggunian barangay Ma'am Julian Gordo. Alay mo pala pa sa tulong mereka kurat sa amin. Tataw Fiesta 2024 Mondragon Northern Samar Waray TV. Subscribe. Sandiyo figura ng UP. Sering bersama Tagalawan.